Sunday ngayon. Ayan, tagal akong hindi nakapag-vlogs. May pupuntahan kami. Mag-attend kami ng birthday party sa park ng mga friend nila, ng anak ko. Doon nila isi-celebrate sa park, sa isang park na ngayon lang mapupuntahan din namin. Kaya yan, sumama ako. Yan ang dadali ng anak ko. Niluto niya kasaba cake. Ito, dadalhin lahat sa donation store. Do-donate na yan lahat. Di ba tara pang tukawan? Ready na. What? Yan, naglalagay na ng sunblock. Kasi super init. Take it off your sandals. And step on my... Ito wala. Hello. Sit. Ito yun, sprayan mo na yun. Bubulus. Baka yun. Wait lang, Kas. Ayan, dito na kami. Super init nga lang. Bastiel. Kaso hindi ako sanay maggamit ng sunblock. Or else you can't go. Sila maglalagayan. Mapulot. Malagkit. Malagkit kasi. Ito ang kasaba cake. Hey, you're scaring me. Just stay there. Let's go. Let's go. Tatay. Aputin mo siya. Ay, super init. Meron kasing magbe-birthday sa friends nila, 3 ata. Kaya ngayon nagsama-sama na lang, i-join celebration na lang. Happy birthday, baby. Happy birthday! Napaka-presko kaya nga eh. Presko na presko. Correct. Saan tayo magbalik? Hello, Carrie! Are you ready to go? Yan o, ibibigay daw niya. Ay, thank you. Sana kasya. Sukat ko. Kasya, thank you. Thank you. Sabi nga hindi COVID yun dito. Kayo marunong kayong manahi. Okay. Oo. Okay. Kasya to sa akin natin. Kung igwala ang adjustment, adjust ko na lang. Thank you. Birthday. Nakakatanda. Hindi. Yung kapatid ko. Uy, naman pagka-cute na yan. Kaya nga, yan ang bunso mo. Ang Uy, Diyos. Parang hindi pinapakain. Papi pa ano, kaya pakwam pa. Pero konti lang daw ilalaki na. Mahilig pa sa laro, oh. Ay, sorry. Ay, okay na. Okay, oo.
Para sa dog. Stainless pa, oh. Para daw yan sa dog. Pinakain niya yung mga... Andyan yung water park, tapos andun lang yung toilet. Gusto niya kainin yung mga mouths eh. Hey, stop. Come on, puppy. Tingnan namin. Baba natin to. Mga skilled. Yan na, mainit pa yan. Skilled workers eh. Yun. It's this, ni Kuya to. Ice cream, bagong protocol. Madami ng manok eh. May nanok ang sampalok. Yan. Maraming sampalok. Wow! Paano? Hindi na ako magbibidyo. Kainan na. What is the after? Huh? What are you looking for? Ay, awa ng Diyos. May kuryente na. Oo. Iliya si Kerry, oh. Si Kerry, oh. See, she likes you. Para, halata na Robs no. Ang cute. Halata na. So I can still play Roblox? Ano? I can still play Uy, kuha. Don't chase it away. Oh yeah, you're stressing the ducks. Ginawa mo to? Do you? Birthday ang mag-slice. Ay, siya. Wala po kayo malunggay? Meron, pinatay ko. Pinutol. Hindi, pinutol na may-ari. Mabang. Yung silver. Yung mga binalot, oh. Tama ba? Ano na to? Bye. Bye. Thank you. Nababaisap ka man lang. Ayan, pauwi na kami. Tapos na. Ang daming mga take away. Kasi ang dami, hindi naman namin naubos mga pagkain kasi ang dami. Ayan, pauwi na kami. Ayan, nag-uwian rin sila. Ang oras is... Ayan. Pati ka na ipapag-ibutan. Wow. Body lotion eh. Wala ko naman yun. Ako naroon ko yung room. Sarong color lang ano, white and gray. Ay, ito pala may brown.